So hello guys, I'm going to make my sunflower beauty oil review and also tutorial kung paano gamitin to. And I'm going to sunflower beauty oil review and also kung ano-ano yung mga benefits niya right before my channel. But before anything else, intro muna. So, ayun na nga guys, nagwash ako ng face and at the same time, pinatuyo ko yung mukha ko bago ko gamitin yung sunflower oil serum ng Leisure Glow by Lea Studio. So, today, what I'm going to do is to do the opening of this cutie. Ayan. Medyo malabo siya, pero ito siya guys. So, this is you can buy this at 150 pesos at Lazada store. Just search the Leisure Glow. Yeah, in the screen. So, ito guys, ito po siya in a 30 ml bottle, 1 ounce. In a serum bottle. So guys, ako mismo, subok ko na to kasi since 2018, nung nasimula namin ni friendship ko, si Regina Christine, my friend from Nasi Fam. Hello guys! Don't forget to like and subscribe the channel of Nasi Fam of Regina, my friend. So ito guys, bubuksan natin. So ito, nakapack pa siya. Ito na guys. So bubuksan na natin siya. So actually, what I'm doing is unpacking and unboxing. Not I'm doing unboxing videos now, unpacking. So bubuksan natin siya. So ito. Kasi dati yung nagagamit ko is, hindi pa siya naka-seal. So, hindi pa siya naka-brand. So, ngayon may brand na siya. Ang bango guys, OMG. Galing France. Okay? So, ito siya guys. Look at this. Cute. Yeah. Handy siya guys. Pwede siya ilagay sa ano. Kasi, babasagin siya. So, this costs at 150 pesos. Just in Lea Studio page. So, search nyo yun guys. The Lea Studio page and the Lazada app, which is the Leisure Glow. So, yun. So, ito guys, bubuksan na natin. Then, OMG. But, okay. Ayan, ganyan. Ayan. Okay. So, bubuksan natin siya guys. Naka-serum bottle siya guys. So, mas madali itong i-apply. Kasi, ayun, okay. Yun. Guys, buksan na natin. Para siyang ano sa fresh yung amoy nga guys. Fresh lang yung amoy. So, perfect siya. Patayin konti. So, this is so, medyo yellowish siya, which is yun lang din talaga yung requirement ng COA and MSTS ng FDA. Is it? Kasi ako guys, subok ko na to since 2018, gumagamit ako ng sunflower oil. Alam mo yung sunflower seed na amoy, ganun siya. Fresh lang. Ilagay ko na siya dito. Safe siya sa skin, tapos pwede siya sa singit. Sabi nila. Pwede siya stretch marks. Kasi one time, nilagay ko siya sa
stretch marks ko dito sa my legs ko, nag-light siya, guys. Kaso yung mismong stretch marks mismo, hindi siya natatanggal unless I take laser mo siya. So, ito guys, ito na siya. So, yun yung effect niya. Yan. So, try din natin siya dito, guys. Masyadong, ano ko, Tapos, ano naman. Feeling sa ito. Siyempre, feeling oily, pero hindi siya mabigat sa skin. Napaka-lightweight na. Which is, I admire kasi hindi ko na kailangan mag-lotion. Yeah. So, before ko to mass-produce, sinubukan ko muna kasi nga fan talaga ako nito since 2018, yan, adik na dik ako dyan. Dati ibang product ko yung ginagamit ko, pero since na-meet ko tong si Leisure Glow, na-inlove ako. Charot. Yun guys, so okay siya. So napaka-light niya lang sa skin at the same time fresh lang siya sa pakiramdam. So, that's the Sunflower Beauty Oil ng Leisure Glow by Lea Studio.